Chris Banay, hello, Megalove, shout out. Ano ang iyong main channel po? Okay, si Joey Bodoso yan, di ba? Magpalit na po ng bagong ninja po. Bagong ninja po tayo. Ayan, magpalista na po kayo mga baby loves, ha? Hi, Megalove, shout out, bebe. Ayan, very good naman at naikot ka sa akin for the first time. Ayan, wait lang natin yung iba, ha? Ayan, thank you, bebe. Ayan, wait lang natin yung iba, ha? At ako ay ano pa ng ating, nagsiset up pa ako dito, nagsiset up. Ayan, lagi ako nadadalaw sa inyo. Ngayon mo lang yata ako napansin, baby love. Apa. Ayan, agad-agad dyan, meron jowa. Katulungan na! Good afternoon. Ayan. Ang ingay ng tuwing. There's no water here. No water? Oh, okay. Okay. Okay, magpalista na po, ha, at magpalit ng bagong ninja. Magpalista na po at tayo ay nagre-ready ng ating makabuluhan at napaka in na music. Sana all in. Ayan, mag ano na po, ha, mag-ready ng bagong channel po. Bagong channel, bagong ninja. Okay? Mag-ready na po, mag-ready ng mga bagong ninjas, ha. Saglit lang. Ako ay nagre-ready din ako. Oo, nandyan yung nandyan yung isa pang kulot na DJ. Nako naman yan. Namamakyaw kami ngayon ng mga kulot. Oo, bagong channel, bagong ninja. Ganun yarn. Kala nyo,
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, maglalagay muna ako ng papula sa aking bibig ha. Papula-pula muna tayo ng bibig. Saglit, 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 saglit. Okay, saglit lang ha. Magpalista na po, magpalista na. Yan, magpalista na po, magpalista na. Ay, wag nang magpahuli-huli pa dyan. Huwag niyo pong hahayaan na kayo ay mailagay ko sa pinakahuli. Kaya dapat ay magpalista agad-agad. Agad-agad na yon. Agad-agad na yon. Yan, pinapapula ko pa po yung labi ko. Kinakagat-kagat ko po. Ano? Buti pa yung labi ko. Kinakagat-kagat ko. Ako na lang kakagat. Wala namang gagawa para sa akin. Opo, noted na po yan, Joey Bodoso. Mag-ready na ng bagong channel, ha? Bagong channel, bagong ninja pala. Ano ba naman yan? Nabubulol ako. Lagyan ng floor wax. Bakit ganon? Hindi. Pakakainin ako ng floor wax ng Daddy J ko. Plado siya. Ay, grabe talaga siya sa akin. Ayan, magpalista na po. Mag-type na po ng palista. At wag na pong aalis ha after magpalista. Wag nang aalis. Okay, wag nang aalis after magpalista ha. Wag kayong mag-iiwan. Katulad ng ating ano. Okay? Okay, nakalista na Chris Banay. Chris Banay, Joey Bodoso. Joey Bodoso channel. Nakalista na po Joey Bodoso. Ayan, nakalista na po, magkalista ha. Huwag kayong magpapahuli. Dali na. Wait lang nga, nag-e-invite na po ako, magpalista na po kaya. May pinapaliwanagan po ako ngayon, saglit lang. Okay.
Chanda Signar. Nakalista na po, Chanda Signar. Sino pa po? Roger Punsalan, pa-shoutout naman po, Ma'am Giherang Ilongga, na subscribe na po kita, Ma'am. Ayan, mag-shout Roger Punsalan. Jolini Vlog. Ayan, nakalista na. Mag-shout do DJ Toto Official. Tamsakdan kulot. Oh, naman yan. Ayan, nagpalista na po. Manuelito David. Palista. Idol Manuelito David. Ano daw? Kaguraan. Kaguraad. Nakalista na po, Kaguraad. Ayan, nakalista na po, Kaguraad. Tara na, tara na. Ayain nyo na po, mga kaibigan nyo. Alboy Dayaan, mag-loud shower up. Ayan, sino pa? Maganda Ako Channel. Maganda Ako Channel. Yan po ba yung main channel mo po? Ikaw na talaga yung maganda, baby love. Oh, Manuelito. Jillian Funny Vibes. Jillian Funny Vibes. Yan, nakalista na po, Jillian. Nakalista na po. Happy Pills. Ayan, nakalista na po. Nakalista na. Oh, nagsisiksik ako dyan. Nagsisiksik ako dito, baby loves, para hindi sila makita. Ayan, nakalista na po, Irene Aberenica. Tamsa Creatina. Charms Diador. Hello, nag-loud shower out. Team Charms. Ate Charms, nag-loud shower out. Skilled Man. Tamsa Crave. Ayan. Thank you, Ate Charms, sa Patanga. Ayan, magpalista na po, magpalista. Lapit na Grand LS ni host. Oo. This coming Friday, huwag kayong mawawala. Okay? Jillian, nandito na po. Nakalista na po. Nakalista na. Ay, grabe naman. Charms. Diador. Okay. Ayan, Ching Vlog. Ninja ni Chanda Signar. Very good. Very good. Ayan, nakalista na po ha. Nakalista na po kayo. Ayain na po ninyo yung mga kasamahan nyo at na makapagsimula na tayo ha. My lingerling, mag-love shower out. Mag-love shower out, my lingerling.
Ayan, magpalista na po, magpalista na. Mylene Gerlin. Ayan, very good naman. May bagong ninja si Mylene. Andyan din ang asawa niya. Kinikilig talaga ako pag nandito silang dalawa. Oo, promise. Puwera biro ha. Puwera biro. Kinikilig talaga ako sa kanilang dalawa. Sana all. Sana all talaga. Napapasana all na lang ako. Jigs TV. Sana meron ganyan, no? Kasama mo kahit saan, pati sa dikitan. Sana all talaga. Oo. Kasama kahit saan, sa hirap at ginhawa, pati sa dikitan, sa LS. Ang laki ng eyebag ko, parang sinuntok. Ayan. Palista na po. Magsisimula po tayo in 4 minutes left. 4 minutes left. Magsisimula na po tayo. Ayan, magpalista na kayo mga baby loves. Huwag na magpahuli po. Thank you po, madam. We are welcome, baby loves. Maganda ako channel. Sana all talaga maganda. Ayan, magpalista na po ha. Ayain nyo na mga kasama nyo ha. Makapagsimula tayo kaagad. Tayo palista, tayo pasali. Okay, ilalapag ko na po ang ating attendance link. Pupuntahan nyo po ito ha. Manonood muna kayo. Magko-comment po kayo. Na naaangkop lamang sa inyong naaangkop lamang sa inyong tawag niyan. Ano bang tawag niyan? Naangkop lamang sa inyong napanood or narinig doon sa video ang inyong i-comment. Okay? Kung ano po yung napanood nyo at narinig, yun lang po ang inyong i-comment. Huwag pong maglalagay ng kahit anong hindi po related para hindi po mapalo ni Lolo at hindi malagas. Okay? Okay po ba? Okay, mag-attendance na po tayo. Dito. Mag-attendance, ha? Ayan, mag-attendance na po. Mag-attendance. Thumbs up dikit host. Megalove shoutout. Megaloves Ian Salmar. Andyan na yung idol, yung may idol sa'yo, si Jolini Vlogs. Yung bunso natin si Jolini na andyan na. Ayan. Okay, nandyan na yung ating, attendance link. Puntahan na po yan, ha. Puntahan. Ang laki ng eyebag ko talaga. Para talagang sinuntok. O kaya kinagat ng bubuyog. Parang kagigising ko lang. Nangyari. Puntahan na po yung attendance link natin, ha? Puntahan na po. Huwag pong makalimot na mag-like, ha? Hina signal ko, Lods. Ayan. Pasahan kita, Lord, baby loves. Pasahan kita na, Eyebags lang po yan, di host, di pa rin mapapantayan kagandahan ng isang tao. Oh my goodness po! Pumalo ka na naman, baby loves. Tumama ka! Ayan na siya. Hello po, pwede pa join po? Pwede! Sabihin ka agad ang inyong main channel at anong team po kayo galing. Ganun lang yon. Sabihin ka agad kung anong team kayo galing at ano ang inyong main channel. Yan, para malista ko po kayo and then go na kaagad sa attendance link natin, ha? Dali na, baby loves. Tripod TV.
May load pa po ako. Thank you na lang po. Oh, grabe naman yung baby loves natin dyan. Okay, very good yan. Palista, Kaguraad. Nandito ka na, Kaguraad. Nandito nakalista ka na. Huwag kang mawawala ha. Tripod TV po, main channel. Okay. Anong team ka, baby loves, tripod? Ay, tip ride pala, tip ride. Ay, ano ba? Tip ride. Tip ride TV. Anong team ka po? Anong team ka po? Tip ride. Okay. Anong team ka po? Ayan. Sa walang team dyan, mag-message sa akin, ha? Dali na po kaagad. Anong team ka, bebe? Kaguraad. Kay Papa J ka, diba? Team Papa J ka, Kaguraad, diba po? Okay. Si Manuelito David Jillian. Okay. Ay, wag nang aalis ha. Joey Bodoso, na andyan pa ba ang baby loves natin, Joey Bodoso? Magpunta na po sa ating, ano ha? Tip ride. Kaninong team ka po, tip ride? Para masulat ko po kung sino ang inyong team leader. Okay. Kabisado na ko ni host. Oo, kasi nawala ka, madam. Ay, nawala ka kanina. Oo, kasi nawala ka ay kanina. Baka nakaraan pala, nawala ka po kasi kaya kabisa ko na. Gising pa po, madam. Ihanda niyo yung mahabang hininga niyo, ha? Kasi mamaya ko ay magkakayod tayo ng mabilisan para maano. Charms Biador. Okay po. Charms. Nakalista na. Thank you, bebe. Okay, noted lang yan. Tony Vlogs. Megalod shout out. Ayan. Okay, magsimula na tayo, ha? Pahahabulin na lang natin yung mga gusto pang sumali, no? Okay, good evening po sa inyong lahat. Good evening po sa inyong lahat. Ako po ang inyong host for tonight, Biyaherang Ilongga. Palit muna ako, Ninja Lods. Bebe Lods, bago yung ninja mo, Bago yung ninja mo. Okay? Uulitin ko po, ha. Ako po ang inyong host for tonight, Biyaherang Ilongga from Ruby Hits Team. Okay? Ako lang po na host ang maglalapag ng inyong mga video link. Okay? Every time po na may nilalapag akong video link, pupuntahan nyo po ito, panonoorin nyo po ng 1 minuto. Okay? 1 minuto po dapat. And then, magko-comment po kayo ng naaangkop or naaayon lamang sa inyong napanood. Related lamang sa inyong napanood. Okay? Kung ano po ang inyong napanood at narinig sa video na yon, yun lang po ang i-comment nyo, ha. Dudugtungan nyo lang po ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment. Magdudugtong lang po kayo ng Biyaherang Ilongga sa comment. And after po mag-comment ay mag-like and subscribe bell all. After nyo po mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin. Balik po kayo sa akin. Sasabihin kung sino ang inyong pinuntahang video link. And magdudugtong ng B kung bagong dikit. At I kung lumang dikit. D kung bagong dikit. I kung lumang dikit. Okay po ba? Lahat po ng ating nilalapag ay pupuntahan nyo po ito. Wala pong mag-i-skip ng link. Ang sino mang mag-skip ng link ay hindi ko po mailalapag kaagad-agad.
Ilalagay ko po sa pinakahuli. Okay? Ang sino mang nailapag ko ay at nang iwan after ko mailapag ay babawian natin ng banana. Okay? Magbabawi tayo ng banana pag nang iwan ha. Kung nagets nyo po, ang ating mechanics ay mag-type na po kayo ng biyaherang kolot. Kung nagets nyo po ang mechanics natin, mag-type na po kayo ng biyaherang kolot. Para makapagsimula na po tayo. Mika Fernandez nandito na, Bebe Loves. Mika Fernandez. Kulot from Papa J. Okay? Okay na, magsimula na tayo nga. Okay. Unang lapag po natin, eto na. Hello, Gagalabs Mika, sabi ni Jolene. Hello, Ate Jolene, ang reply ni Mika. Naman yan. Ang sweet nila. Ayan, unang lapag po tayo, unang lapag, ha? Unang lapag po tayo, unang lapag. Mabilisan lang po tayo ha, mabilisan. Kaya dapat ay mabilis din po kayong makarinig sa inyong pinapanood na video ha. Huwag po kayong magdadamot ng inyong mga likes ha. Huwag pong magdadamot ng likes. Huwag pong magdadamot ng likes mga Bebe Loves ha. Okay, dito tayo, tatamsak tayo dito ha. Lalablab tayo dito muna. Okay, dito tayo maglalablab muna tayo dito ha. Ang sasabihin nyo po, lablab from Biyaherang Ilongga mga bebe ha. Okay po ba? Okay, eto na next natin. Ilalapag. Okay, next tayo, next. Next tayo, next. Ayan, Arlene tayo, Arlene. And then after kay Arlene ay maglalablab tayo dyan. Okay, lalablabin natin yan. Mabilisan tayo, mabilisan ha. Mabilisan tayo, mabilisan mga bebelabs ha. Lablab muna tayo dyan agad, lablab agad after kay Arlene.
Ayan, di ba maganda kung puro naman bagong ninja? Okay, next tayo, next. Okay, dito tayo, next. Alboy tayo, alboy. Ayan. Okay, next natin, next. Okay, lalablabin natin to, lalablabin. Lalablabin natin, lalablabin ha. Sarap makipaglablaban. Masarap talagang maglablab. Oo. Pag nandito kayo sa amin ay puro lablab lang tayo. Oo. Bawal ang hate dito, puro lablab lang. Okay? Bawal ang hate, lablab lang. Mabilisan lang po tayo dito. Okay, next tayo, next. Next tayo, next. Ito na. O, di ba nakahinga muna kayo kahit saglit? O, eto na. Another tusok-tusok. Tusok-tusok from Biyaherang Ilongga. Okay? Galingan nyo pagtusok ha. Galingan nyo pagtusok ko. Iparamdam ang pagtusok nyo. Ayan. Tusok-tusok muna tayo dyan.
Okay, next tayo, next. Angelina, Angelina, Angelina. Angelina, Angelina. Okay, puntahan na yan, puntahan. Tusok-tusok. Ride out, padaan lang bebe. Labs, bukas na ako join sa Kiss Vlog ko. Oh, sige bebe Labs, eto na. Eto na, huwag ka munang umalis dyan ha. Pag bumibisita po ay huwag munang aalis ha. Tusok-tusok muna tayo from Biyaheran Ilongga. Bebe Labs, ride out, ride out. Eto sa'yo, may bibigay ako sa'yo bebe ha. Ride out. Okay, eto na, may bibigay ako sa'yo, bebe Love. Ayan, kiss lang po. Ayan. Sobrang dikit yun ha, sobrang dikit. Ayan. Ayan na, diba? Grabe si Daddy J, oh. Nako, ride out. Ay, nako, idol ride out. Nangangamoy floor wax ka niyan. Loko-loko ka, Daddy J, ah. Grabe ka sa akin. Okay, dito tayo. Puntahan natin to. Lalablabin natin to ha, lalablabin. Huwag niyong hahayaang hindi nila maramdaman ang tusok niyo ha. Love, love. From Biyaheran Ilongga. Milag tayo, milag. Okay, huwag niyong hahayaan na hindi nila maramdaman ang inyong tusok. Ayan, tamsak raid from Team Umay Megalod Shawarang. Thank you naman sa inyo dyan sa patamsak. Thank you naman sa inyong patamsak. Hi, bebe loves! Pakiclick naman ang ating like button dyan. Pakiclick naman ang ating like button, mga bebe loves. Ayan, tusok-tusokin nyo naman ang like button ni host. Nako, sarap na sarap ako pag tinutusok yan. Patusok naman ang like button ko dyan. Tusok-tusokin nyo pa. Sige pa. Ayan, patusok-tusok pa po. Ayan, patusok naman. Ay, magbi-day na pala siya ngayong Friday. Naks naman. Oo, thank you Daddy sa pag-alaga. Ay, pag-alala pala. Natusok na with feelings na bebe loves ha. Ay, nako naman yan. Buti pa siya. Natusok ako with love. Okay, dito tayo next ha. Dito tayo next. Leia Macbeer. Leia tayo, Leia. Ito na siya. Thank you sa patusok mga bebe. Heto na siya. Leia na tayo dyan. Mabilis lang po kaming matapos dito. Kaya wag kayong aalis. Yan, puntahan na yan, puntahan. Thank you naman sa patamsak raid. Ayan, patusok naman ang like button natin dyan. Thank you. Okay, next natin. Dito na po tayo, next. Okay, dito na po tayo, next.
Next na tayo, next. Heto na siya, Love Love from Viajera, Elonga. Hi, Mr. Nanlalaban. Nag-love shower out. Tara, unahan niyo na. Ano daw? Yan, puntahan na po yan. And then next natin, la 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 la. Okay, next natin, next. Eto na siya. Lalablabin na po natin to, lalablabin. Heto na, heto na. Kevin tayo next, Kevin. Okay, next tayo next. After ko po maglapag ng login to, ay kayo na po ang sunod-sunod kong ilalapag. Okay? Puntahan na yan, puntahan. Lablabin na yan. Bilis! O, diba? Host, tawag ka ng kasama mo. Hindi niya ako tinawag. Kala mo, ah. Hindi niya ako tinawag. Wala akong kasama. Okay, next natin. Dapat po ay mabilis dahil mabilisan po tayo dito. Pero, lahat kayo ay madidikitan. Kasi nakabantay ako, ha. Dito tayo. Biyahe tayo, biyahe. Ayan, biyahe na tayo, biyahe. Host. Wait, host. Time out muna. Hinga muna kami. Oh my goodness. Nauubusan na siya ng hininga. Bakit ganon? Sabi ko kanina, mag-ipon kayo ng mahaba na hininga. Okay, love from Biyaherang Ilongga tayo ulit. Eto na siya. Habol-habol, mga kagalaw. Mabahong hininga left the live. Grabe siya. Okay, next tayo, next. Antayin ko muna kayo, ha. Antayin ko muna kayo. Antayin ko muna kayo. Okay, dito tayo, dito.
Palike po, palike ha, palike. Dut-dutin nyo po yung like ha, dut-dutin nyo yung like. Ayan, paglaruan nyo yung like button dyan. Dut-dutin, dut-dutin. Okay? Nagdadalawang isip pa ako kung pupuntahan ko si Papa J. Nahiya po ako kasi di ako nakapunta sa kanya. Puntahan mo talaga yan kung ayaw mong mapalo sa Fort Bibilog. Puntahan mo yan kung ayaw mong mapalo ka niyan sa puwet na matambo. Ayan, lablabin na yan. Okay, next tayo, next. Okay, next na tayo ha, next na tayo. Nasaan na kayo? Nasaan na? Humihinga ka ba? Humihinga ka ba? Okay, dito tayo, dito tayo. Okay, dito tayo, next. Yan, inom daw muna kayo ng tubig, sabi ni Mika Fernandez. Ayan, puntahan na yan. Nahihiya uminga yung iba baka maamoy. Bakit ganon? Bakit? Oy, dumikit po kayo ha. Lagyan niyo po ng rugby ang inyong mga pagdikit sa kanila. Yung naka-glue talaga, naka-glue. Okay, next tayo, next. Yung dikit-dikit talaga. Huwag kayong mag-social distancing sa ating live. Ayan, dikitan-dikitan ha. Log into tayo, log into. Joey Bodoso tayo next. Okay, ganito na lang. Magpa-present ako sa mga nakalista ha. Magpapa-present ako sa mga nakalista ha. Okay, puntahan na yan. And then balik kayo para makahinga muna kayo ng malalim. Balik kayo kagad sa akin. Okay? Balik kagad kayo sa akin para makahinga kayo ng malalim. Okay? Sabihin kung naandyan na kayo ha. Okay. Sabihin nyo po kung ano ang inyong main channel. Okay, sabihin nyo po kung ano ang inyong main channel para ma-check ko dito kung sino pa yung mga naandyan, ha? Sabihin nyo po ngayon kung sino ang naandyan. Ano ang inyong mga main channel. Para ma-check ko kung nandito pa kayo. Okay, dali na po. Sabihin nyo na. Ian Salmar. Okay, nandito. Okay, nandito si Ian Salmar. Joey Bodoso, ayan, nandyan. Mika Fernandez, ayan. Jolini Vlogs, naandyan. Chanda Signar, naandyan. Sabihin kagad ang inyong main channel, dali, dali. Sundin niyo po sila. Kagura Ad, okay, nandyan. Dali, dali. Para makapag-umpisa na po tayo. Nang susunod na link. Sino pa? Wala na kayo dyan? Tripod, andyan. Ay, tripod. Bakit ba tripod lagi? Tip ride pala, tip ride.
Mylene Garling, nandyan. Sino pa? Jillian Funny Vibes, naandyan pa ba? Jillian Funny Vibes. Wala na ba si Jillian? Dali na po, dali na po. Dali na po. Jigs TV, naandyan. Okay, sino pa? Si Jillian yung nawala? Tip ride nga, oo, sorry naman, baby love. Sorry na. Mapapatawad mo pa ba ako? Okay, andyan si Jillian. Okay, puntahan na yan, Raynon, and then log into tayo. Log into Ian Salmar tayo next. Log into. Okay, dito tayo dito. Pupuntahan natin to. Ian Salmar. Puntahan mo na si Raynon. Puntahan si Raynon. Okay? Okay, Ian Salmar tayo. Ian Salmar. Log into. Log into. Ayan na. Puntahan na yan, puntahan, mga bibila. Ayan, mabilisan po tayo ha, mabilisan. Basta panoorin niyo po at mag-comment kayo. Mag-comment po, mag-comment. Okay? Next tayo, next. Okay, next tayo, next. Andiyan na ba sila? Joey Bodoso tayo. Joey Bodoso channel. Joey Bodoso channel. Okay. 16 subscribers. Ayan. Okay, next tayo, next. Joey tayo, no? Joey. Huwag po ninyong silip mga channel nyo. Ano? Payo ko po sa inyo, huwag po kayong silip sa inyong mga main channel. Kasi pag silip kayo ng silip, sinisilip din kayo ni Lolo. Kaya nilalagasan tayo. Ano? Okay? But then, mabuti po itong ginagawa natin kasi mas marami po kayong comment at likes na nakukuha and nadadagdag na watch hour. Okay? So, kahit may lagas po ay okay lang yan. Nag-aapura yata si host. Hindi po. Okay, next tayo. Next, Chanda Signar. Puntahan na yan, puntahan na. Nag-check po ako, nakabantay. Nakabantay po ako, nakabantay. Basta na pwede silipin basta ninja. Hindi po pwede kahit ninja. Kahit ninja po ang gamit nyo, hindi po yan pwede. Kahit nga kaming mga host, ingat na ingat kaming magsilip sa inyong mga channel. Kaya sumunod po kayo sa aming mga payo bilang host para hindi naman po kayo lagas ng lagas, okay? Dahil pag hindi po kayo sumusunod sa payo ni host, kami din po ang inyong sinisisi kung bakit nawawalan kayo or nalalagasan. Oo. Kaya kayo nalalagasan dahil silip kayo ng silip. Kahit po ibang CP ang gamit ninyo, makinig kayo sa akin. Ito yon. Kahit ibang CP ang gamit nyo, silip kayo ng silip dyan, naka-ninja man kayo, or nasa ibang account man ang gamit nyo, pag silip kayo ng silip, natural talaga yan.
Lagas na lagas yan. Kahit kami nga, sobrang ingat na ingat kaming silip sa inyong mga channel. Oo. Kaya dito na tayo, tsanda na tayo, ha? Wag na tayong puro panisi. Oo, kasi madalas po kasi nasisisi yung mga nasa live stream, no? Na nagla-live stream. Sinisisi kami kasi kami lang daw ang nakikinabang at hindi naman tumataas ang mga channel ninyo. But then, ito po yung payo ko sa inyo. Tumataas po ang channel ninyo. Mas mabilis po tumataas pag nasa LS kayo. Kesa sa sub to sub, or not to mention sa mga ganyan, lalo pong mabilis yon. Pero, nasa sa inyo din yan kung susundin nyo ang mechanics ng mga host at ang mga payo ng mga host. Para hindi naman kayo lagas ng lagas lagi. Paano po kapag ninja yung account tapos in-spam yung video para sa watch hour, may lagas po? Ano daw yun? Kung magets bebe. Hi, mega love shower out, taga-dikit ni Queen. Pwede po. Ano ang inyong main channel? At sabihin ka agad ang inyong main channel at anong team kayo. Taga-dikit ni Queen, sabihin agad ang inyong main channel at ano ang team ninyo. Okay? Tapos habol na kaagad sa lahat. Queen is, okay, nakalista ka na po. Nakalista ka na po. Okay? Kung wala ka pang team ay mag-message ka lang sa akin, bebe ha. Nandyan po yung ating attendance link. Puntahan na po yan, bebe ha. Nakapin po ang ating attendance link. Queen is World. Ayan, dali na po. Puntahan na po, bebe ha. Nakalista ka na. Okay, next tayo, next. Next tayo, next. Hi, mega lang show out. Korean. Hi, madam. I know. No. Sorry. Hello, madam. Ay, may madam pa rin. Do it. Color? Yes. I dyed it. Thank you. Okay, I'm gonna call you Sweetheart. Sweetheart. Huh? Yeah. Live for YouTube? For extra money. Extra income. Exercise. Extra income. What? Because I earn from YouTube. So, No. They are sponsoring me. Yes. I am lifting their channel, the small YouTuber. I am lifting their channel, and they gave me small amount. project. Project? Because I need to earn. Yeah. This is for another extra money. Yeah. My salary is not yeah, something like that. Nice. Marketing. I want this one. Inshallah. Ayan, puntahan na si Abril. Ano yung pinagsasabi mo?
Ano yung pinagsasabi mo dyan, ha? Puntahan yung ating login link sa mga humahabol at si Ian Selmar. Nasa taas po yung link nila. Panonoorin nyo po muna ang link na ating nilapag. And then, mag-comment po kayo ng related sa inyong napanood. And mag-like and subscribe bell all, okay? Yung mga nakikita ko lang po na nagko-comment at dumidikit ang ating ilalapag, okay? Yung iba po hindi ko nakikitang nagko-comments at dumidikit. Kaya hindi ko rin po kayo malalapag kung hindi po kayo magbabago or hindi nyo susundin ang ating mechanics, okay? Okay po ba? Ayan. So, noted na po ba yan? Ito na po yung ating link sa mga wala pong team dyan. Ayan, puntahan po yan yung ating messenger at welcome na welcome kayo sa ating team. Opo, welcome na welcome po kayo sa ating team. Okay, next tayo, next. Puntahan na yan sa mga hindi pa po nakapunta kay Arlene. Okay, next tayo, next. Jolini Vlog. Jolini Vlog tayo next. Agoy, hindi ko pala pwede itong ilapag. Okay, next tayo, Nandrak to Nandrak. Kagura ads tayo, Kagura ads. Kagura ad. Kagura ad tayo next, Kagura ad. 190 yen. Okay, next tayo next, Kagura ad. Ngayon ko lang nabasa caption ni host. Short live kaya pala nag-aapura. O diba sabi ko sa inyo, mabilisan lang tayo. Kagura tayo, Kagura. Okay? Pero, dumikit po kayo ng maayos, ha? Kahit mabilis tayo. Kasi nakikita ko lahat ng galaw ninyo. Lahat ng galaw nyo, pati pangungulangot nyo, nakikita ko po yan. Okay, puntahan si Kagura. And then next natin si Jillian. Jillian tayo next. Jillian Funny Vibes. Okay, 92 subscribers. Subscribers si Jillian. Heto na. Comment, like, and subscribe. Ayan. Panigurado malapit na matapos mga nilalapag mo host. Opo, malapit na nga. Okay, next tayo. Jillian tayo, Jillian. Okay? Jillian tayo, Jillian. Dikitan nyo ng maayos ha. Huwag nyo ipagdamot ang like nyo. Huwag pong bibisita sa inyong mga channel. Okay? Huwag pong bibisita sa mga channel nyo ha. Nay nako. I-like yung music na lang. Ayun. What should I call you? Sorry, my bad. Yeah, bye-bye na next dyan. Agoy, kalain. Okay, next tayo, next. Okay, Mylene Gerlin. Next, Mylene Gerlin, 205. Okay, ibang video na naman ang ating ilalapag kay Mylene Gerlin. Okay? Next tayo, Mylene. Mylene tayo, Mylene ha.
Ano daw? Di sila sanay tumakbo ng mabilis, Bebe Loves. Ayan. Oh, may nagtawag kasi sa akin. O, di ba alam na nila kaagad kung sino yan. Kung anong nangyayari, basta may na ganitong mga ano. Alam na nila kung bakit nawala ako. Okay, may lingerling and then Jigs tayo, Jigs. Jigs TV. Pag nawawala ako, alam na kaagad nila yan kung nasaan ako or sino ang kausap ko. Dennis! Hello, mega loud shout out, Dennis Companero. Okay, Jigs tayo, Jigs. Ayun, may tumawag ang mga camel na kawala. Ay, nako, ano ba naman yan? Okay, next tayo, next. Jigs tayo, Jigs. And then, Tip Ride. Tip Ride TV tayo next after kay Jigs. Tip Ride 148. Okay, next tayo, next. Tip Ride after kay Jigs. Puntahan si Jigs po. Puntahan si Jigs, puntahan si Jigs. And after kay Jigs, si Tip Ride and then Mika Fernandez. Grabe talaga si Lolo sa kay Mika Fernandez. Ayaw hatakin. Haba harang Lord. Dito pa ako. Oh my goodness. Puntahan na yan. And then Mika tayo next. Ayan, thank you naman sa paharang mga baby loves.
Okay, puntahan na po yan. Puntahan. Okay, next tayo. Next. Ayaw ko iwan yan, Ma'am C. Oo, grabe talaga si Lolo sa'yo, bebe. Salbahe talaga si Lolo sa'yo, bebe loves. Bakit ganun ka? Okay, Jeff tayo, Jeff. Next. Okay, puntahan na po yan si Mika Fernandez. Wait lang. Grabe kayo sa akin. Wait lang. Okay, queen tayo, queen. Queen. Oops, wait lang. Queen's World. Pag ako nagmadali, nako naman yan. Okay, ayan, nakita ko na si Queen. 828 subscribers. Okay, Queen tayo, Queen. Okay?
Huwag kayong mag-iiwan ha, after ko kayo nailapag. Queen. Oops. Next tayo, next queen tayo, queen. Ikaw talaga kagura, kagura talaga kita. Okay, next tayo, queen. Next tayo, next. Ayan, queen kayo, tapos kay queen, log in 3. Okay, and then next tayo, Ian Salmar tayo again. Pangalawang lapag na to. Umikot ka, baby loves. 1,006 ka na ngayon ulit. Ayan, umikot. Humahatak ang iyong channel, bebe. Okay, next tayo, next. Pangalawang lapag kay Ian Salmar. Dikitan nyo po ha. Patapos na po tayo. Comment, like, and subscribe po ha. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-like na po at mag-subscribe. Salamat ho sa bago at lumang kaibigan. Ayan. Okay, mag-message po sa akin ang walang team ha. Mag-message po sa akin ang walang team. Ayan po yung ating messenger. Mag-message lang po kayo sa akin, ha? Para mapasok ko po kayo sa team ko. Okay, next tayo, next. Joey Bodoso tayo. Next. Ayan. Joey tayo, Joey. Dumikit po, ha, dumikit. Okay, next tayo, next. Patapos na po tayo, ha. Chanda Signar tayo next. Chanda Signar after kay Joey. Puntahan muna si Joey. Puntahan muna si Joey Joey muna tayo, Joey. And then kay, ano tayo ha? Kay Chanda. Okay, next tayo, next. Patapos na tayo ha. Huwag pong mawawala after ko mailapag dahil nang babawi ko kami ng banana. Ayan, next tayo, next, Chanda. And then, Kagura add tayo agad. Yan, puntahan agad si Chanda after kay Joey Bodoso. I-like nyo po ha, i-like. And subscribe na po sa mga hindi pa nakasubscribe. Okay, next tayo, next. Andiyan na ba? Andiyan na? Okay, next na tayo. Ay, ayun na naman ang aking signal. Nag-inarte yung signal ko. Ayan, magpahinga muna daw. Magpahinga daw muna.
Okay, next tayo, Kagura Ad. Inhale, exhale daw muna. Ay, nako. Kagura Ad. 126. Ayan, very good. Dito tayo sa premiere niya, ha? Oo, kasi pangalawang lapag po lagi. Ang ginagawa ko po kasi, unang lapag, iba yung channel, yung video na nilapag. Pangalawang lapag, iba na naman ang video na nilapag. Para dagdag sa inyong watch hour, dagdag sa like and views and comment nyo po yan. Ganun po yung ginagawa ko, para dikit na dikit. Okay, Kagura tayo, Kagura. Teknik ko po yan, para sa inyo din po yan. Oh, may mga ano pa dyan. Dalawang beses ako naglalapag. Magandang ano yan. Magandang ginagawa yan pag maganda yan para sa inyong mga channel. Okay, Jillian tayo next. Jillian. 92 siya ngayon. Kanina, naging 1. Ano bang nangyari? Dikitan niyo naman si Jillian. Okay. Next natin, Jillian tayo, Jillian. Hello, mga love, shower out, bebe love. Melanie Maliao. Hi, bebe. Oo. Ang puntahan na po, puntahan. Jillian tayo next, Jillian. Habol ka lang dyan, bebe love. Naandyan pa lahat ng link, malalapag pa po kita. Melanie Maliao. Habol ka lang, bebe love. Dikitan mo po lahat ng ating lalapag para ano ha. Pwede pa, habulin mo na andyan pa silang lahat. Naandyan pa silang lahat. Okay, next natin, Mylene tayo next. Mylene. Si Ian Salmar, bebe love. Puntahan mo si Ian Salmar. Mylene tayo, Mylene. 211 na siya ngayon. Okay? Mylene, girlie. Ayan, patapos na tayo ha, pero mabilisan na to. Okay, next tayo, next. Mylene tayo dyan, Mylene. And then next natin, Buds Velocity tayo, Buds Velocity. Buds Velocity tayo, Buds Velocity. Buds Velocity. Okay, love from Biyaherang Ilongga tayo. Love from Biyaherang Ilongga. Ayan, patapos na tayo ha.
Ayan, puntahan po, pantahan. And then next natin. Ayan, next natin. Love, love. From Biyaherang Ilongga, Jack tayo, Jack. And then next tayo, next. Jigs TV tayo, next. Jigs TV. Jigs TV tayo, next. Jigs TV. Mahalin nyo po, mahalin nyo po, mahalin, mahalin. Okay, next natin, next, Jigs po. And then Tip Ride. Tip Ride tayo after kay Jigs TV. Okay, next tayo, next. Jigs TV tayo, Jigs TV. And then Tip Ride. Next natin, Mika Fernandez. Nakikita ko po kayo ha. Pag hindi ko po kayo, lahat ng galaw nyo po nakikita ko po. Pag hindi ko po nakikita na dumidikit kayo, babaklasan po namin kayo ha. Mika tayo, Mika. Okay? Puntahan na po yan si Mika. Okay, next natin, next. Queen. Queen tayo, Queen. Puntahan si Queen. And then next natin, Melanie Maliao.
Okay, next natin, Melanie Maliao. Puntahan na po yan, puntahan. Huwag pong mag-skip ng ad sa kay Bebe Loves Melanie, ha? Huwag nyo pong skip ang ad ni Melanie. Okay? Huwag nyo pong skip ang ad ni Melanie. Okay? Okay. Ay, natutumba. Huwag niyo pong skip ang kay Melanie. Okay, next natin, Melanie, pangalawang lapag ni Melanie. Pangalawang lapag, ibang video po ito. Ibang video. Okay? Melanie tayo, Melanie. Next natin, next, Melanie, ulit. Ibang video po yan. Huwag niyo pong skip ang ad, okay? And then log out na tayo agad. And then log out na tayo kaagad, ha? Bye, brother. Bye-bye. Bye, madam. Okay, salamat po sa inyong lahat, sa mga sumali po. And another point po sa inyong lahat, nakapunto na naman po ulit yung, may mga punto po kasi sila, no? So, ayan, para sa grand live stream natin, this coming 29th of October, this coming Friday, kita-kits po tayo. 2 p.m. po yon ng Pinas time, okay?
Okay, Philippine time po yan, 2 p.m. Pinas time. Magkita-kits po tayo sa aking grand live stream. At marami po tayong papremyo, lalo na yung cash and mga subscribers po na free para sa inyong lahat. Meron po tayong mga papremyong mga para sa palaro natin, kaya invited po kayong lahat. Again, thank you po sa inyong lahat, sa mga nag-join. At sana bukas ay may mga bagong ninja po kayo, para bagong dikit po tayong lahat. And then para po, another points naman po. Okay? Bagong ninja bukas, bagong ninja, bagong dikit. Okay? Bye everyone. Good night. Bye-bye. Thank you sa inyong lahat. Kita-kits tayo bukas ha. 10:30 p.m. din po ulit ha, Pinas time. Thank you. Bye-bye. Thank you, madam. Love. Oh, naman yan. Thank you. Love din kita, Kagura. Ayan. Thank you po. Ingat kayo din dyan. Bago matulog, mag-kiss sa inyong mga Juwala Bab. Okay? Queen, pwede ka po mag-message sa akin kung gusto mong mapasok kita sa team ko, ha? Mag-message ka lang po sa akin. Nakapin po ang ating messenger link. Nasaan na kaya yun? Okay? Bye everyone and good night. Good night mga bebe. Oh my goodness, bakit ka na late, Nonon? Bakit ka na late? Pauwi na ako. Sunduin mo na ako, Nonon. Tumatawid ako. Tumatawid ako. Ayan. Thank you. Bakit ka na late, Nonon? Bakit ngayon ka lang? Bebe Loves Melanie Maliao. Salamat po pala sa iyo, bebe, ha? Sa iyong pagpunta. Okay? Thank you. Kanina pa ako. Bakit ngayon ka lang nagparamdam? Oh my goodness. Wait nga. Nandyan pa ba kayong lahat? Nandyan pa ba kayong lahat? Ilan na lang ang natira? Ay, bawi ako sa iyo bukas, Bebe Loves Nonon. Nonon, my darling, my lalab. Aray. Bawi ako sa iyo bukas po, ha. Salamat sa iyong pagpunta and mwah. Bye. Welcome, madam. Pag free, ano daw? Pag free ako, dito ako sa iyo, madam. Ingat ka lagi dyan. Salamat, Bebe Loves. Ayan. Thank you sa inyo, ha. Tomorrow again. Antay na ako ng biyahe ko, ng aking ng tawag nun? Ng aking driver. Bye!